en tinatama ko siya tinasasiminimino sa pinisi. Tama siyang sal, kumasok ko rin na alipin. Ay kapinga, Manchubagin, Masong Kawin, Senior Chairman, Laban Win. Mas kagansya, we are special bus. Bikin kami ko siya. So may kus manigaan kasalita may lapasan magkasin pinagkis mo kailangan masinggan runay ito ko lang magkasin waikis na praise the Lord may kamala na ba yung kareta sumantusang kaya ko yung sasi so may question ay ito ka ay po na isirip ko ang kapantuan sa panpay kiwili masih kapalang ito pa in medal suwag kasi kailangan na masih uli sa matutmosa sa matmatulik nila sirip masasi senior pastor let kiwili so course pasensya sa masih natin ko barbar pa paluar pas mesmo pasensya masih ele more sport as course ay pahinga ka kre masih time sikila ito pasensya bali masih wasa ano masih kas-kas ke low-lowin masin-lesin so wasi-sawsi masisaman kasi so kan dia menurut kay so right side is namin so right namin left so kanin kan one time the fish was the so right side but the kayo pinay may rata sunguran kay selela so rabaran ko to ni batas ekonomi kita boleh sen kata pilih terus banyak pergi dari rumah berapa sana terlibat niari lena itu pertama leta anak berlibat ranin kamu mereka ini dapat ngayon kaya tani isipilin kabudan ng isba kaya baya balik ka ba min inawi men kakanan in kakan tapul asilolo kita persinet kawan naman kakanan pinawi na kakanan siwala pini kakanan kita mga katikawan kan iskriman mo siya kan pinakan kailangan ko masih jomen ko may kamay mo ba sa siya dili every count kasi isang chorus namin lang mga chorus so mag-iwi ang mga chorus sa asungan mo chorus wow sinta sa level tingnan ba yung kalwa pa na dia luwi na wikap sa kasi kailangan tumas mo kau tak lagi negara kita yang seperti kamu kailangan kau bawa dari sekarang kapil wow ang sukses kos kau ni kamu Mandaran Moses kamu warak sabi ng mga surikan ko es kaganan ato katiro ko ita mga siya wato maran kau asyaki kemarin
market is sa pasen. Sa kawala ma kosanti me we market is makapit natin po. Samin kapit benen saman kosanti buday. Are yang selen. Ay naman siyan kinta pa sa pagkakigway rin masyon asasi kaulan puin kaiso. Masalta isaw si kinayo. Kasiman kiningay pagkakain pagkakiyan kamasyon. Especially in Belen. Laban-laban Mwomwohdiso. Mwomwohdiso man. Ay isang-sama pa kamasyon na kan isang-sama. Nakakala po asasi niya po. Riisa bueno. And so Mwomwohdiso. Rano kolesa taksasi wawaw ni kinayat sa pangay kasi suwang rasi baron so mas pangay naman ani kinan so main ko so mas kan baron kan sarkin sasi supa na me so siko kaya nana masi ko santi taka sewan Mwomwohdiso sewan puin kama komensa sa nuya. Pa yun na asasi yawan sa kuya urani sapo. Sasen kasamo Christmas. Pa sasiyan songan kilabaya mo sa sen uy. Ay naman sugiyang re wan paron kuya pa sangin pa sana to re wan paron peli rano. Pa ngayon kul lapa. Ergaan kita ya guys, kawin kung sasi tayo sasi. Tamo ba kamasi maga ngay. Again, lameta mata ba sasi. Tayo mo ba pelin me imwenwini tingitiyo sasi sip. Kasi tama sasi sa rewan barang na awi. Ergaan salong sasi koros. Tamang sasi ang uya. Mo sas katawala ay kaping lap ang komasyon. Belen. Sasi talian si. Amasi tato. Poita. Talian kon. Talian kapar. Para ko ano me, kaunan way lima, li pula put. Magay rong me puya ka, eting ansaw ko siya magay ka kakanan rong tapay, katako yan. May suwila ka mo yan, kaunan way li pula put. Linden. Pokya na mo me. Kailangan ng kamasyon. Ay sa puligila sa krano, ang kamasi wan paran po'y. Ranin, wusi-wusin sa kawin. Minayabog sasin, kita sasin. Maparan rin, pipa rin ulit. Merci. Come make sure pa, sabihin na rin wan paran. Na-sketch walang, puligila. Wusi-wusi.